Hey. Hey. Hey, mo to em? Nghe. Ba sa kito siya to em? Ay, shallow. Kalau shallow. Chuan, icha em? Ka shallow. Kasi siyang topic lang. Ang law ama vang Stanford training ka suka. Ang taglay po naman ka hua. Lulupot ng tulpo ko sa tiyam law. At sa matim din rin sa harto ko may. Pwede tila tukchak. Casey Yes, kanya. Casey, I'm at the Apo scene. na muna ko. No sign of Zang ako Zarno's ruang sa body. motorong All na vaporized. pag-aaral niya. Intas